Alright, so Delivers, ngayong hapon na to, magbibigay tayo ng isang solusyon sa problema ng mga business owners. Hindi ba yung number one problem natin ngayon, lalo doon sa mga nagsisimula pa lang na magnegosyo, kung paano natin dadalin ang ating negosyo papunta sa ating mga kliyente. Paano natin ipapaalam na meron tayo ganito kagandang produkto at ganito kagandang services, di ba? So, ang problem, wala tayong platform na gagamitin para makarating yan sa ating mga future clients, di ba? Or prospect clients. So, ang nakikita natin solution normally, okay, maglalagay ako ng Facebook page. Gagawa ako ng Facebook page. So, the problem with sa Facebook page natin, dahil nagsisimula pa lang tayo, kakunti pa lang ang mapupuntahan niya, di ba? Yung kayang makakita ng FB page mo. Diba, nakikita natin, ang hirap magkaroon ng likers. Mahirap magkaroon ng 100, 1,000 na magla-like sa FB page natin, di ba? And kung naman Facebook ads ka, okay din naman yon. Wala tayong problema dyan. Napakaganda din po niyan na isang tool. Diba? Kaya lang, baka hindi natin masustain din ang expenses. Okay? So, with this problem na mga business owners natin, na mga kababayan, so ngayon po, ang Rockstar Holding Corporation po ay nagbuo ng another business na hindi muna natin siya papangalanan ngayon, alright? Kasi ilo-launch natin sa nalalapit nating TV show. Meron tayong piniprepare na isang something na you're not expecting na ilalabas natin, okay? So ngayon po, under that business, magkakaroon tayo ng isang platform na tutulong sa inyo na mabenta nyo ang inyong produkto, may lagay sa social media kung saan nandiyan lahat ng tao para mapuntahan ng kliyente nyo. Kung ano yan? Eto na. Let's go! Okay? Alright, so positive day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng Delivers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB. Nandiyan lang po sa paligid. Okay? And sa mga gusto pa lang mag-franchise ng Rockstar Lechon Manok, or you want to join my IMG Rockstar team to have your passive income, or you want to put up your own pharmacy business, so PM ka lang, okay? PM is the key. Alright? So, eto na ang solusyon sa problema na binanggit natin kanina para magkaroon ng platform ang negosyo mo para mabenta mo sa desired client mo. Eto na. So, we are offering dito sa Rockstar Holding Corporation, sa aming office, dito po yan sa Balanga City, ng affordable na virtual office space. Yay! Palakpakan. Lagyan ng palakpak pa. So, ayan po, we are offering virtual office space para sa lahat ng mga business owners. Okay? Doc, how does it work? So, let me explain. Okay? So, magkakaroon ka po ng 5 benefits. Pag nag-avail ka ng aming new program, ito bagong-bagong program natin. Ikaw pala nakaalam nito. Okay? So, unang-una po, ang benefit mo, of course, pag nandito ka sa aming space, so papakita ko mamaya sa inyo how does it work. So ganito, explain ko muna. So dito po, medyo ano po tayo ang office po natin, sobra po siyang malaki. Sa gitna po, magkakaroon tayong beauty center ng Rockstar Beauty natin. Then meron tayong conference. Papakita siguro namin sa video. So meron pa kaming isang dalawa pong malaking space sa kabilaan, right and left. Alright? So, doon po natin ilalagay lahat ng mag-a-avail dito. So, paano, Doc? Halimbawa, ikaw ay isang school, ikaw ay merong online store, or ikaw ay may isang traditional business na ginaganap mo, nagdi-deliver ka, or kakaistart mo ng negosyo, or kung anong negosyo mo, meron kang online tutorial, products, or services, pag nag-avail ka, ang una mo lang pong gagawin sa amin, papadala mo sa amin ang logo. Okay? So, pwede kang magpadala ng printout na rin o kami na mag-printout. Ilalagay namin doon sa space doon sa wall. Okay? So, that is your space. Okay? So, Doc, ano pag nagkaroon ako ng space? So, meron ka ng space doon. For example, yung isa naming client ngayon, si Doc Rochelle. Doc Rochelle, APRB Distribution of Medicines po yan. So, meron po siyang logo. So,
That means pag nandito ka, meron kang virtual space dito sa Rockstar Holding Corporation, you are under Rockstar Marketing Brand. Alright? So, under ka ng Rockstar in terms of marketing, di ba? So, ibig sabihin, ay, part ako ng Rockstar. Ibig sabihin po, magiging bahagi ka ng pa-family natin. So, kung meron tayong more than 200,000 na subscribers sa YouTube and followers sa FB page and iba pa nating social media platform, bahagi ka na po nun. Dala-dala ka na ng Rockstar. Alright? So, that's first. Second, magkakaroon ka po ng virtual space. Okay? So, that means po, yung iba mong virtual transaction, pwede namin gawin. Alright? So, for example, ano yung products mo, ano yung mga services na ino-offer mo, we can explain that virtually. Malalaman po yan ng inyong mga prospect clients through our marketing tool na gagawin. Ito sa number 3, okay? Because in number 3 po, we will be creating one vlog for you for that business. So, kung ikaw po, halimbawa po ay meron kang nagbebenta ka ng mga furnitures, yan. So, dinideliver mo nationwide. So, we will be creating one video. Magsisend ka lang sa amin ng pictures kasi hindi ka namin mapuntahan. So, then, nanrate lang natin. So, kami na pong bahala. Yung production team ko na pong bahala. Pictures lang ang kailangan. Then, details kung paano sila maka-order sa'yo. And other special features na gusto mong ipaalam sa yung target market. Alright? You will have one vlog. Alright? That's number 3. And number 4, of course, dahil nasa Rockstar Holding Corporation ka, eto, actually to for free na po to. Kasi some of our clients are paying this para magawan ng poster ang yung negosyo with the Rockstar. Kasama po ako. Other clients, again, sabi ko nga po, are paying for this. Pero to, free na po siya sa'yo. Okay? So, meron ka pong, yung kung anong produkto ang gusto mong isama sa poster, ipopost natin. At eto, hindi lang ikaw magpo-post niyan. Ipopost ko po yan sa aking social media platforms, sa aking personal FB and sa aking FB page. Alright? Okay? So, one poster for you. And eto pa, number 5, meron po tayong, magkakaroon, kung malapit ka lang naman dito, meron kang isang schedule na if you want have one weekly meeting with one client, so pwede yun, schedule lang natin. That is kung nandito ka lang malapit sa area. Kung hindi naman, so malayo, syempre kung nasa ibang bansa ka, pwede to. Actually, by the way, Delivers, pwede to kahit nasa ibang bansa kayo, kung meron kayong negosyo dyan. Di ba, may iba tayong mga kababayan, may mga production ng sabon diyan sa ibang bansa kasi may nagpapadala sa akin, may mga ibang healthy products na binebenta nila, okay? Online, alright? Okay, so yan. So yan yung basic na ino-offer natin for our virtual office space, alright? So next question, Doc, magkano po yan? Ito sasabihin ko na para bago kayo tumawag, alam nyo na, okay? So, monthly po ang ating pag-avail nito, pero good for 3 months po ang ating contract, is only 5,500. So, for this special privilege, marketing. Alam nyo po, pag nagpa-market sa amin, more than 10,000 ang video. Pero ito po, dahil gusto namin makatulong sa lahat ng mga nagsisimula pa lang o merong negosyo pero hindi matapang gusto nilang market, so, ito na. This is your chance. We will be giving you an opportunity to be. Ito, ganito po. Dahil initial namin to, parang naka-promo kami. For the first 10 lang po ang 5,500. First 10 na deliver na gusto mag-avail na may negosyo. Alright? So, Doc, what if meron pa akong gustong gawin na iba pang special features? So, for example po, kung meron kang negosyo, you can also add parang if you want a showroom for your product, so pag-usapan natin, it's outside that package po. Ihiwalay po siyang usap natin. So if you want to have your showroom and if you want to have, pakita ka dito ng iba pang features, Doc, gusto ko bukod sa tarpaulin na gano'n, meron pa kami isang table. Kung anong gusto mo pang isuggest, so mag-usap tayo, okay? Just PM me, alright? Okay, so yan po ang iba ng ating special services para sa'yo. Okay, so ganito po okay lang din na magkaroon ka ng FB page, okay? So, kasi habang nag-grow ang FB page mo, through our
virtual office space. So, nagkakaroon ka na ng sales, di ba? Na ma-market mo na yung business mo. O kung growing naman, Doc, malaki na yung FB page ko, okay na ako. So, at least through this virtual office space sa Rockstar Holding Corp, so, nagkakaroon ka ng ibang market. So, malay mo makakuha dito ng market, yung target market mo, yung gusto mo talagang market. Kasi po, ang audience natin, followers natin, diverse po yan. May mga estudyante, working, nasa middle class, upper middle class, nasa high-end, both ends meron tayong mga clients and mga business, small business owners, kung supplier ka ng mga iba't ibang raw materials, so pwede sa ito. And mga OFW, okay? So if you are like selling sa real estate ka, basta kung ano yung binebenta mo, products or whatever, so pwede nating i-accommodate yan. Okay? So, again, mag-PM ka lang sa akin para simulan mo na ang yung virtual office space. Dito lang yan sa Rockstar Holding Corporation. Okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumulad ang ating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day yan. Let's go, let's go.